Marami sa atin ang ganyan, no? Marami sa atin na ang some other way ay nagsasakripisyo muna ng ating mga pangarap. Bakit hindi gumana ang quick shift? Ano nangyari dito? Bakit wala akong quick shifter? Patay tayo dyan. At sa akin din na bilang isang maliit na content creator, no, is sobra nakakatuwang marinig tong mga gantong klaseng komento. At alam mo yung nagre-reach out pa talaga sila. Ayun ang itsura niya, guys. Garage Queen, tingnan nyo, mag-iisang taon na, pero may mga, kahit mahirap ang buhay hindi dapat yun hadlang na itigil or isuko ang lahat ng mga pangarap natin. What is up, mga ka-maintenance? What's up, mga katodo? It's been a while again. Ay nako, Garage Queen na talaga itong motor natin. Certified Garage Queen na. Actually, wala naman tayong lakad today. Bukas pa ang lakad natin. So ngayon sadyang nilabas lang natin kasi yun nga, it's been a while na hindi natin na ilabas itong ating motor at tumambak na naman siya. Buti na lang, one click pa rin, start agad. So wala tayong agenda today. Magpapagas lang tayo dito sa Michelle at para ma-exercise lang ang motor bago natin siya gamitin bukas. Kasi bukas may lalakarin ulit tayo sa south at siguro kailangan natin mag full tank para dire-diretso na tayo bukas. Huge shout out pala, no? Alam niyo naman na sa ating TikTok channel bihirang-bihira tayo mag-upload. Nakakatuwa na may isa tayong follower sa ating channel na nag-reach out sa atin, nag-message talaga siya sa atin. Sobrang natuwa ako, shout out sa iyo, Cedric. Originally itong batang ito ay taga Bicol siya. So sa convo namin, no, taga Bicol siya, isang grade 12 or kakagraduate lang sa grade 12 ni Lodi. Nag-reach out siya kasi natuwa siya sa ating mga inspirational videos, no? Nag-share siya na balang araw kukuha rin siya ng big bike niya. Nag-share siya na gusto nga niya ng ZX25R ata, if I'm not mistaken. Siyempre naman tayo bilang isang nag-advokasya tayo na ituloy natin ang mga pangarap natin sa buhay, pinayuhan natin si Boss Cedric na ituloy lang niya ang pangarap niya at darating ang araw na makakamit niya yun. Shinare sa atin ng bata na sa ngayon tigil muna ata siya sa pag-aaral gawa ng kailangan na mapagtapos muna ata yung kanyang kuya na nasa 3rd year criminology ngayon. So nag-giveaway siya para mauna ang kuya niya. Marami sa atin ang ganyan, no? Marami sa atin na ang in somewhat or in some other way ay nagsasakripisyo muna ng ating mga pangarap. Kahit gustong-gusto nating mag-aral, kahit gustong-gusto nating magtapos agad sa tamang panahon or sa tamang taon, no? Mas ginugusto nating magpaubaya muna para sa ating mga kapatid. Sila ang mauna with the hopes na sana pag nagtapos sila tayo naman ang sumunod, di ba? So saludo ako sa batang to na talaga namang siguro, no, I don't wanna speak for him, pero feeling ko gusto niyang magtapos agad. Feeling ko gusto niya magtapos agad. Feeling ko gusto niyang, alam mo yun, matapos siya on time. Pero yun nga, dahil sa hirap ng buhay kailangan niya magpaubaya. And for that, sobrang saludo ako sa iyo, sir. Kumbaga talagang nauunawaan mo ang takbo ng buhay sa ngayon. Hindi naman tayo umabot sa ganun, no? And I'm so happy and proud
Proud na proud ako sa nanay ko na talagang itinaguyod kaming dalawang magkapatid, no, sa kabila ng kahirapan. Bakit hindi gumana ang quick shift? Ano nangyari dito? Bakit wala akong quick shifter? Patay tayo dyan. Ito tayo guys, wala tayong quick shifter. Hindi ko alam kung ano nangyari. Napatay ko ba to? O ano ba nangyari dito? Check nga natin. Bad trip yun ah. Hindi ko naman to ginalaw. Bakit siya namatay? Settings. Mukhang patay ang quick shifter. Nakapatay nga. Ay! Nangyari. Ayun. Ayan o. Wala siya kanina yung KQS. Ang bira. Medyo kinabahan tayo dun ah. Kabado 20 tayo mga katodo. Yon. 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 Woo! So ayun oh, mabalik tayo. Sobrang thankful ako sa aking mga magulang, especially sa aking nanay, na talagang tinaguyod niya kami magkapatid. Walang ganon na salitan sa pag-aaral, no? Talagang hanggat abot ng makakaya niya, binigay niya talaga lahat para lang mapagtapos kami sa tamang taon. So maraming salamat, Nay. And saludo ako sa iyo, Sir Cedric, sa lawak ng pag-unawa mo, no? Nakakabilib. Sa kabila ng lahat, no, talagang nagsakripisyo ka para sa kapatid mo. So ganun lang naman siguro guys, no. I mean, para sa akin, tong batang ito ay talagang napalaki rin sa maayos. Naiintindihan niya. So ganun lang. Hindi man ngayon ang tamang panahon mo, darating din ang panahon mo. So ganun lang, magpakumbaba at ituloy mo lang. Kahit na mahirap ang buhay, kahit na ano man yung paghihirap na nadadaanan mo, tuloy mo lang. Ang ganda nito, oh, fat tire, oh. Ano motor yan? Solid yan ah. Nice. At sa akin din na bilang isang maliit na content creator, no, is sobra nakakatuwang marinig tong mga gantong klaseng komento. At alam mo yung nagre-reach out pa talaga sila para lang sabihin sa'yo na tama yung ginagawa mo, or kahit pa paano sabihin sa'yo na may taong naniniwala sa'yo, na parang wake up call na alam mo yun. Minsan nakakatamad din kasi talaga guys. Sa totoo lang, nakakatamad din minsan. Pero yung mga gantong klaseng komento, mapapaisip ka na meron at merong naniniwala sa'yo, kaya huwag tayong tumigil. Morning! May Gcash tayo? Full tank tayo sir, 95. Yes sir. Ayun ang itsura niya guys. Garage Queen, tingnan nyo, mag-iisang taon na, pero may mga grabe. Hindi talaga nagagamit, halata. Ayan o, tingnan nyo guys, may linya pa nga may mga linya pa. Hanggang dito lang yung nababanking natin, so hindi pa natin na isasagad yung dulo. Uy, bakit ganun, nawala? Hala, bakit pinapag-sign in ako? Ang tagal na kasi atang hindi nagagamit. Ayan. Sayang din, 500 plus points na ako dito.
So ayun guys, yung kung naalala nyo, naglagay tayo ng chain lube, no? Kung yung sa Kobe namumuti siya, eto sa Extreme 1 hindi, pero hindi siya nangangalawang, pero nangingitim siya. So parang mas okay yung sa Kobe kaysa dito. But anyway, lilinisin pa rin pala natin to kasi maraming gunk ang nandito, so kailangan nating buksan to at some point. Yun ang kailangan nating alamin kasi magdi-DIY lang tayo. Alright, so let's go. Ready na tayo sa ating lakad para tomorrow. Para sa mga batang magtatapos, no, ngayong school year 2000 or 2023 o 2024, palagi niyong tatandaan na maswerte kayo at nagtapos kayo, dahil ang iba hindi nakapagtapos. May mga gustong mag-aral at hindi nakapagtapos. So tandaan niyo na isang malaking oportunidad yan na binigay sa inyo na inyong mga magulang, at magpasalamat kayo dahil nakakapag-aral pa rin kayo, no? Special shoutout sa aking anak pala na nag-graduate din ngayong 2023-2024. And I'm so thankful na, alam mo yon, talagang mabait din na bata at pinursige niya ang kanyang pag-aaral at nakapagtapos na. At para naman dun sa mga kabataan na gustong mag-aral pero hindi pa kaya, kagaya ng ating follower and subscriber na si Cedric, kailangan niya magtrabaho para matustusan niya yung sarili niya. Habang nag-aantay siyang matapos ang kanyang kuya, magtatrabaho daw muna siya. Tuloy mo lang yan, yung ganyang positibong paniniwala, no? Kahit mahirap ang buhay, hindi dapat yan hadlang na itigil or isuko ang lahat ng mga pangarap natin. Instead, gawin nating inspirasyon, di ba? Gawin nating fuel yung paghihirap natin. Na mahirap man ngayon, pangako mo sa sarili mo na balang araw matatapos din yung paghihirap mo. And of course, kailangan nating isuko sa Diyos lahat yan, syempre. Suko natin lahat ng paghihirap natin sa Diyos. Wala naman tayo magagawa kung, alam mo yun, kung hindi niya ginusto para sa atin, di ba? Tapos haluan natin ang tamang sipag at pagsisikap, no? Kasi yun at yun lang naman ang magiging fuel natin para maabot ang mga pangarap natin, di ba? Alright, so hanggang dito na lang siguro natin tatapusin itong ating vlog for the day. Thank you sa pagsama sa atin sa ating pagpapagas. And ayun nga, no, sa lahat ng mga nangangarap, wag kang susuko. Alright, at lagi nating tandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, mga katodo, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan pa natin, at itodo natin, guys. Peace out, guys.